welcome back to my channel. Nag-vlog ako ngayon dahil ngayon ay mga ganitong oras New Year na sa Pinas, pero dito po ay magte 10 o'clock pa lang ng gabi. So mag-New Year pa lang dito kasi advance po ang Pinas dito sa Italia. So ngayon po ang ginagawa ko ay yan, nagpapakulo na ako ng tubig para sa pasta. Nagluluto ako ng spaghetti. Pero pasta na lang luluto ko kasi na gawa ko na yung sauce. Ayan. At ang sahog lang po niyan ay ring. Ayan. And syempre, may ginagawa din po ako. Napapakulo ako ng salaba. So, ayan guys. Samahan nyo na lang. Panoorin nyo na lang ako. Ito yung aking buhay dito kapag ganitong bagong taon. Nandito lang ako sa amo ko. And yung amo ko matanda, yung alaga ko matanda is nakahiga na siya sa kama. Alam ko hindi pa yung matutulog kasi late na yung matulog. Kaya lang, humihiga na yung pagkakatapos uminom ng huling gamot na kahiga lang. Actually, kahiga lang ngayon. Pinahiga ako na siya. So, yan guys. Nakulo na yung tubig. Lalagyan ko na yung pupunitin ko lang yung buhok. Kumusta po yung bagong taon? Yung Pasko nyo, tsaka yung bagong taon nyo. Share nyo naman sa akin mga experiences nyo during this period. Iba yun yung buhok ko. Para akong tumitirik yung buhok ko dito sa part na to. Pangit. Ako lang kasi gumugupit ng buhok ko eh. Ilang taon na doon nakakapagpagupit sa mismo parlor. Kaya ganyan siya. Yan. Halu-haluin ko lang. Halu-haluin ko lang. Hey guys, may binili pala ako binili akong bagong dalawang lagay ng mga sauce. Ayan, ang cute nila. Nagkamali ako kasi ang pagkakamali ko, dalawa lang yung nabili ko. Dapat pala binili ko na lahat yung available kasi naubos na agad siya. Sa Amazon ko to binili. Ang ganda niya, ang cute niya. Alam nyo guys, dito napakalayo ng tradisyon ng mga Italiano. Kung ikukumpara sa mga Pinoy. Kasi sa atin, sa Pilipinas, syempre kapag New Year or Christmas, talagang, kumbaga, pinaghahandaan talaga. Hindi katulad dito. May mga pamilya naman dito na naghahanda. Kaya lang, hindi lahat ng pamilya dito naghahanda. Katulad ng mga, ng ginagawa ng mga Pinoy. As in, napakalayo. Iba yung Pasko talaga sa Pinas. Kaya nakakamiss talaga din. Iba rin mag-celebrate ng bagong taon. Yung may mga inihahanda sa mga lamesa dito, ihahanda lang sa lamesa. Yung mga Italiano maghahanda lang sa mesa ng mga kakain. Yun lang, ganun lang. Pero yung sasabihin yung may nakahayan talagang pagkain, hindi sila aware gawin yung mga ganong tradition. Yung mga sabit-sabit, yung mga prutas-prutas. Sa Chinese, sigurado yung kasi nakuha natin sa mga Chinese, yung mga prutas-prutas, diba? Traditional mga Chinese. Pero dito talaga wala. Kasi yung sasabihin mo, ilang piraso prutas. Pero diba, mayamang bansa sila. Pero wala silang tradisyong gano'n. Kasi gusto ko maraming sauce. Ayan. So, okay. So, meron tayong
natirang sauce, ilalagay natin sa lalagyan. Yan, ilalagay natin dito. Okay. Then, cover natin. Lagyan natin sa freezer. Habang natin ko po yung yung in-order ko. Lipitin ko na to. Para wala akong kalat. So, ayun guys, ang aking food. Yan, meron tayong spaghetti. Meron tayong fried chicken. May french fries at ang aking salabat. Ayun guys, meron din akong kebab pero hindi ko nakakainin yun kasi marami na. Bukas ko nakakainin yung kebab. So guys, sabayan niyo po akong kumain. Kumuha kayo ng pagkain, sabay-sabay tayong kumain. Gagawa muna po ako ng sausawan. Grabe, late na nag-deliver. Siyempre, gusto ko merong chili powder. Para mahanghang. As in, ang hanghang po nito, kahit konting lagay lang, sobrang hanghang na niya. Yan. Sausawan natin ng french fries. So, ito na po yung handa ko ngayong New Year. Yan. Yummers. Yan natin dito. Yan guys. So guys, sisimulan ko na pong kumain. Sabihin nyo kumain. Mainit pa ang atin sa labab. Hindi na ito kailangan. Lalagay ko sana yung sauce doon na yogurt ng kebab. Eh, hindi ko naman kakainin niya. So, ayan guys. Tignan natin ito, appetizer. Ito na guys, yung spaghetti yung pinakahihintay ko. Ang Pinoy style spaghetti. Kahit kulang-kulang man siya na lahok. Malasa naman kapag may rino. Kasi wala namang kapag dala dito ng palahok. Hindi ako pwedeng humarap. Diba? Yung nag-deliver po nito, kapag may mga nag-deliver po dito pagkain, iniiwan lang po sa elevator and then doon ko na rin lang ilalagay yung pambayad. Ayan. O kaya yung iba naman sa may pinto na lang iiwanan. Ayan. Guys, unang subo ko para sa inyo ng spaghetti. Happy New Year po sa inyong lahat and sana maging magaan sa ating lahat ang pagpasok nitong bagong taon. Itong 2022, sana maging okay na po ang lahat. Sarap guys, kahit rin nyo lang.
Ito yung hinahanap kong lasa ng spaghetti Pinoy style. Kasi yung sauce naman ito, spaghetti Pinoy style talaga. Kaya lasang lasa. Di ba? Sarap. Gustong gusto ko yung fried chicken nila talaga. Kaya kapag napapaibig ako sa fried chicken, napipilitan akong umorder ng kebab kasi yun lang ito nabibili. Din ito nabibili. Ang sarap. Gustong gusto ko. May Pilipino din po kasi nagtatrabaho dun sa in-orderan ko ng kebab na to. Kaya masarap talaga itong chicken. Parang Pinoy atang gumagawa nito. Kuya Sherwin. Ewan ko lang kung doon pa siya nag-work. Ang pilitin natin maging masaya kahit nag-iisa lang tayo nag-celebrate ng bagong taon. Smile lang. Diba? Para maganda yung pasok ng taon. Purong salabat po ito. Wala akong nilalagay na sugar. Purong pinagpakuluan ko, yung tawag dito, luya. Luya lang talaga. Tsaka tubig. Ang sarap. Pag maraming luyang nilagay, masarap, malasa na. Sarap guys. Tsaka ako hindi pa natutulog ang matanda ko kasi alam niya gising pa ako. Ano guys, lumipat ako dito sa kwarto. Ay, dito ko tutulong ako pagkain. Sabi ko sa inyo basta ako gising pa, ang matanda hindi basta tutulog. Makikiramdam yun dahil alam na ako kakain. Tumayo pa nga, kaya napilitan akong umalis sa kusina. Yan ang buhay ko dito. Kaya hirap na hirap po akong hirap na hirap po talaga ako yung makipag-collab sa pagmumukbang kasi hindi ko alam kung anong nakakagawa ako ng paraan. Kaya lang mahirap yung halimbawa, syempre kapag may ka-collab ka na, kailangan kahit pa paano maging maayos yung presentation mo. Dito hindi ko po magagawa yun. Kasi yung mga biglaang tatayo matanda ako, biglang baka kaya mahirap. Nakikiramdam ako lang lagi. Binabantayan kong pagtulog na saka ako nakakagawa ng mga video ng mukbang. Pero kapag halimbawa, alam kong hindi pa tutulog, ang hirap talaga. Sarap guys ng spaghetti.
Itong ganito talagang gusto kong templa. Bus. Salabat. Kanina ko pa pinakulo hanggang mainit pa. Grabe sarap. Natira kong yung natira ko pong manok at saka french fries. Mamaya ko ito kakain habang ko nanonood ng YouTube. Marami akong sinusubaybay ang mga Chinese drama episodes. Chinese drama series. Yan. Madami. Nahumaling ako na nahumaling sa panonood ng mga Chinese drama. Gustong gusto ko talaga. Bitin guys yung niluto ko spaghetti. Ang dami ko niluto. Pero wala na akong para kinabukasan. So again guys, mamaya papakita ko naman sa inyo kapag nagputo ka na. Kaya magpapahinga muna ako. Higa muna ako ng konti sa kama. And then mamaya babalik ako pag nagpuputo ka na. Yan. Start na. Happy New Year! Nagbibilang yung mga bata. Firework sa radio. Nangangatagis yung kamay ko. Lamig kasi. Lumangatal ako guys, ang lamig. Yan. So ayan guys, ganito lang dito kapag New Year. Ayan, dito sa palasyo namin, wala masyado nang papaputok. Yan, ganyan lang. So guys, dito ko na po tatapusin ang video na ito. Happy New Year po sa inyo lahat. And yan, good luck po sa ating lahat ngayong darating. Sa ngayong 2022. Good luck po sa ating lahat sa ngayong 2022.